Ang hangin sa paanan ng bundok Hukaylay ay hindi lamang malamig. Ito ay may lansa ng dugo at amoy ng nabubulok na laman. Sa loob ng isang dampa, si Mang Kanor, ang pinakaiginagalang na albularyo sa buong lalawigan, ay tahimik na naghahanda. Ang kanyang mga gamit ay nakalatag sa ibabaw ng isang lumang telang pula, mga bote ng langis na hinaluan ng 7 uri ng halamang gamot, isang kwintas ng mga pangil ng kidlat, at ang kanyang pinakaiingatang buntot pagi na binasbasan sa loob ng 7 Biyernes Santo. "Darating na siya, Agaton," bulong ni Mang Kanor sa kawalan. Mula sa malaking punong balete sa likod ng dampa, bumaba ang isang dambuhalang nilalang, si Agaton, ang kapreng bantay ng kagubatan. May taas siyang 10 talampakan. Ang kanyang balat ay tila balat ng matandang punong kahoy, at ang kanyang mga mata ay nagniningas na parang mga nagbabagang uling. Ang usok mula sa kanyang dambuhalang tabako ay bumubuo ng mga kakaibang hugis sa hangin, mga simbolo ng proteksyon. "Nararamdaman ko na ang kanyang presensya, Kanor," dagundong ng boses ni Agaton na tila nagmula sa ilalim ng lupa. "Si Sigbil, ang pinuno ng mga aswang, ay hindi nag-iisa. Dala niya ang puot ng mga kaluluwang hindi matahimik." Biglang tumigil ang huni ng mga kuliglig. Ang buong kagubatan ay nabalot ng isang nakabibinging katahimikan. Maya-maya pa, isang mahabang alulong ang bumasag sa gabi. Isang tunog na hindi sa aso at hindi rin sa tao. Mula sa madilim na bahagi ng kakahuyan, lumitaw ang mga aninong mabilis gumalaw. Mga aswang na gumagapang sa lupa, mga manananggal na naghihiwalay ang katawan sa itaas ng mga puno. At sa gitna nila, ang pinunong si Sigbil. Saan yung tao? Si Sigbil ay mukhang isang matandang lalaki na may baluktot na katawan. Ngunit ang kanyang mga kamay ay may mahahabang kuko na kulay itim. At ang kanyang mga mata ay walang puti. Pawang pula lamang na nagliliyab sa galit. "Kanor, ibigay mo sa akin ang anting-anting ng iyong mga ninuno at hahayaan ko ang iyong baryo na mabuhay," sigaw ni Sigbil. Ang kanyang boses ay may kasamang kakaibang resonanse na nakakapanghina ng tuhod ng ordinaryong tao. Ngunit si Mang Kanor ay hindi ordinaryong matanda lamang. Itinaas niya ang kanyang tungkod at sumigaw. "Hanggat may dugong dumadaloy sa aking mga ugat, hindi mo maitatapak ang iyong maruming paa sa lupang to." Ang labanan ay nagsimula sa isang kisap mata. Si Sigbil ay nagpalit anyo. Ang kanyang katawan ay lumaki. Ang kanyang likod ay bumaluktot ng pabaliktad. At ang kanyang mga binti ay naging katulad ng isang dambuhalang hayop na may mahabang buntot. Sa isang lundag, nilagpasan niya ang bakod ng asin ni Mang Kanor. Dito pumasok si Agaton. Gamit ang kanyang dambuhalang kamay, sinapo niya ang lumilipad na si Sigbil. Ang banggaan ng dalawang makapangyarihang nilalang ay nagdulot ng isang pagyanig na nagpatumba sa mga maliliit na puno sa paligid. "Agaton, mag-iingat ka sa mga lumilipad na manananggal," utos ni Mang Kanor. Habang nakikipagbuno si Agaton kay Sigbil, si Mang Kanor ay hinarap ang hukbo ng mga aswang. Kinuha niya ang kanyang bote ng langis na nanggaling sa 7 simbahan at isinaboy ito sa hangin habang binibigkas ang orasyon. "Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rodas." Ang bawat patak ng langis na tumama sa mga aswang ay tila naging asido.
Ang mga aswang na tinamaan ay nagsisisigaw dahil sa hapdi habang ang kanilang balat ay umuusok. Ngunit hindi sila tumitigil. Isang pangkat ng mga aswang ang sabay-sabay na sumugod mula sa iba't ibang anggulo. Gamit ang kanyang buntot pagi, hinagupit ni Mang Kanor ang hangin. Ang bawat hagupit ay naglalabas ng asul na kislap ng kuryente. Isang aswang ang sinubukang kagatin siya sa leeg, ngunit mabilis itong nasapol ng buntot pagi sa muka. Dahilan upang tumalsik ito at maging abo bago pa man tumama sa lupa. Samantala, ang labanan ni Agaton at Sigbil ay lalong tumitindi. Si Sigbil ay mabilis. Gumagamit ng kanyang mahabang dila na parang latigo upang sugatan ang balat ng kapre. Nagawa ni Sigbil na mapunit ang balikat ni Agaton at ang dugong lumabas sa kapre ay kulay berde at kumikinang. Ngunit si Agaton ay may alas. Hinit-hit niya ang kanyang tabako hanggang sa magbagayon ng husto at ibinuga ang makapal na usok sa mukha ni Sigbil. Ang usok na ito ay hindi ordinaryo. Ito ay ang usok ng libo-libong lason. Ang sinumang aswang na makalanghap nito ay mawawalan ng kakayahang makapagpalit ng anyo. Napilitan si Sigbil na bumalik sa kanyang anyong tao na naging dahilan ng kanyang panghihina. "Ngayon na, Kanor!" sigaw ni Agaton. Alam ni Mang Kanor na ito na ang pagkakataon. Inilabas niya ang isang kutsilyong gawa sa pilak na may nakaukit na mga banal na simbolo. Ngunit si Sigbil, sa kabila ng panghihina, ay gumawa ng isang huling desperadong hakbang. Sumigaw siya ng isang itim na sumpa at ang lahat ng mga napatay na aswang ay muling nabuo bilang isang malaking halimaw na gawa sa pinagsama-samang laman at buto. Ang higanting ito ay sumugod kay Agaton, dahilan upang mapabitaw ang kapre kay Sigbil. Si Mang Kanor ay naiwang mag-isa sa harap ng pinuno ng mga aswang. "Akala mo ba ay ganun lang kadali, matanda?" Tawa ni Sigbil. Ang kanyang mga kuko ay lalong humaba at naging matulis na parang mga espada. Nagsimula ang isang madugong sayaw. Si Sigbil ay sumusugod na may bilis ng kidlat, habang si Mang Kanor ay umiiwas at gumagamit ng kanyang mga anting-anting bilang panangga. Isang kuko ni Sigbil ang bumaon sa tagiliran ni Mang Kanor. Napaluhod ang albularyo, ngunit hindi siya bumitaw sa kanyang kutsilyo. "Para sa lahat ng kinuha mong buhay!" sigaw ni Mang Kanor. Ibinuhos ni Mang Kanor ang lahat ng kanyang espiritual na lakas sa kanyang kanang kamay. Ang kanyang tanim na anting-anting sa dibdib ay nagliwanag ng napakatingkad, tila isang maliit na araw sa gitna ng gabi. Ang liwanag na yon ay nakabulag kay Sigbil. Sa sandaling yon, ng pagkabulag ni Sigbil, tumalon si Mang Kanor. Sa kabila ng kanyang sugat, naitarak niya ang pilak na kutsilyo sa gitna ng dibdib ng aswang. Kasabay nito, ang kapring si Agaton ay nakawala sa higanting laman at ginamit ang kanyang huling lakas upang durugin ang ulo ng aswang gamit ang isang malaking bato mula sa bundok. Isang pagsabog ng itim na enerhiya ang naganap. Ang katawan ni Sigbil ay unti-unting naging alikabok at tinangay ng hangin. Ang mga natitirang aswang, nang makitang wala na ang kanilang pinuno, ay nagsitakas pabalik sa kailaliman ng kagubatan. Habang sumisikat ang unang sinag ng araw sa silangan, ang kagubatan ay nagsimulang magbago. Ang lansa ay napalitan ng amoy ng sariwang lupa at mga bulaklak. Si Mang Kanor ay nakahiga sa damuhan, hinihingal at duguan, habang si Agaton
ay nakaupo sa kanyang tabi. Tahimik na muling sinisindihan ng kanyang tabako. "Tapos na, Agaton," mahinang sabi ni Mang Kanor. "Sa ngayon, Kanor. Sa ngayon," sagot ng kapre. "Ngunit hanggat may kasamaan sa puso ng tao, ang dilim ay laging maghahanap ng paraan upang makabalik." Ngumiti ang albularyo. Alam niya na hanggat may mga tulad niya at ni Agaton na handang magsakripisyo, ang liwanag ay hinding-hindi magagapi. Sila ang mga lihim na tagapagtanggol ng mundo, ang mga bantay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita.